makulimlim. Grabe. It's makulimlim. Grabe ang kulimlim, oh.
trapal eh. Ay, pambuksan itong gitna eh. Oh. Tuyo-tuyo na. Kasi nalipat daw po yung lima sa baboy dapat magpupunta ng protina, papunta sa itlog ngayon. Yung itlog naman ngayon, lumalang ka ang presyo. Well, pakalalat ha? Ayan oh. Oh, alam mo na. Networks. Maliit ang sukat pero mahal naman. Ganito ang itsura ngayon ng mga itlog na binibenta sa mga palengke. Mega market na Bukes. ng Super Radio Global Meat hanggang 20 pesos yung sa per tray ng itlog Kuya Melo. Dahil yan, nagre-resulta yan sa pagmahal na ilang ng kada peraso. Kung natin ay mabibili ka pa na small size na itlog na 6 pesos per kilo, 6 pesos per peraso, ngayon na Kuya Melo, yan ay 6 centavos na. At sa iba naman, 8 pesos per peraso, yung pinakamaliit. At ngayon, nakita mo yung video Kuya Melo, pinapakita pa mismo nung nagtitinda yung presyuhan. Ayan, sa kanyang cellphone. Dahil ngayon, Kuya Melo, ayan, maraming bakante ngayon dahil yung iba, hindi pa nakakatanggap ng kanilang delivery. Ayan, pinapakita niya. Yan ang presyuhan ngayon. Huwag magtaka kung bakit mahal ang benta sa kanila dahil mahal din ang binabagsak. Kinain talaga eh. Ayan oh. Sinasabi dito na dyan sa lipa sa Batangas. Tumas daw ng 1 Kailan pa yan? ang presyo ng sabi, 150 na tapos ang ibinagdag sa dating presyo. Depende sa laki, may krami naman yun. Sa tunay, Kuya Melo, totoo yan kasi binabanggit dito ng mga nagtitinda, halos araw-araw daw, di pagdalaw. At alam mo, dahil sa mataas na ang demand, ang yung supply, yan ang resulta. Galing oh. Bentahan ng preparasyon. Ang haba na ng nasisementuhan oh. Sila sa pagkuhan ng kanilang mga So makita yung sa tulay. Tinitsura nung sa tulay. Ayan oh. Ayan, tulay yun eh. Malabo ang tulay. Parang umulan. Traffic. Swak pa nila. Jabra. Yan o, laki silangan. Temporary stand. Grabe. Problema tayo doon sa Lebanon. Sabi natin mga kababayan doon. At nakauwi na po. Ito magandang balita. May problema kasi doon eh. Nasa ilalim po ng alert level 3 sa gitna ng tumitinding digmaan ng grupo Hezbollah at Israel ang Lebanon. 300 po nakauwi. 100
20 eh. Kailan pa? Ito yung mga undocumented, ito yung mga bagong dating na telepono. Ang kailangan lang yun, direct experience. Saan ba? Kasi yung pagbabayad ng plane ticket, ayun lang pangalan yan. Yan po ang tinig mga kapuso na Undersecretary Eduardo De Vega, Department of Foreign Affairs. At saka ni Secretary Hans Leo Magdak, Department of Migrant Workers. Mga kapuso, ang ating pong text connect. Alas 6:33, 0917-594-5941 ang ating Twitter na kayong po ay X at DCBB na mamalit na letra. Ang ating TikTok naman ay at DCBB na mamalit na letra. Ang ating FB naman ay Super Radio DCBB 594 Alas 6:33 na po ng umaga. Radyo na. TV mga Melo del Prado sa Super Radio DCWB. Cosmetic. Cosmetic celebrities lang. Galing, ang galing. Wala. Bobo. At meron ngayon, August, ano ba ngayon? 20? 19? 19? Pretty ng anak ko eh. Ay, ba't ganyan ang araw? Para may dugo. Yan mo araw. Yan o. Para may dugo. Ito meron sa araw. Yan o. Yan. Ganyan ang araw. 75 pesos SRP per tablet lamang. Kobas para sa mga kalalakihan. Pati sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation. Mahalagang paalala.